Welcome to my channel guys. Guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, guys, please subscribe my channel. And guys, huwag kalimutan yung pindutin yung notification bell para kayo sa mga bagong video na ina-upload ko dahil marami pa tayong lugar na pupuntahan guys. At saka sa mga dati ng subscriber guys, maraming salamat sa inyo at mag-ingat po kayo lagi. God bless guys. Guys, magandang tanghali sa inyo. Guys, nandito na tayo sa Fargo, North Dakota. So dadaan muna tayo ng gas station at saka magpa-gas muna tayo kasi medyo konti na lang yung gas natin. Para pag nakapag-gas tayo dito, itong gas natin mula dito ay aabot na yan hanggang Calgary. So sobra-sobra na yan. So pag-gas muna tayo guys. Magpapagas muna tayo. Nandito na tayo ngayon sa Fargo, North Dakota. So our time is 12 o'clock in the noon time. So mag-break tayo dito dahil tanghali na. So kakain muna tayo dahil medyo nagugutom na yung bituka ko. Kaya kain muna tayo. Okay. Ang ulam ko ay sinigang na ribs. Ayan. At saka paksiw na bangos. Ito, paksiw na bangos. Yan ang ulam ko. Dalawa. Ang kain. Mainit. Ayan, para medyo maliwanag. Ayan. Naghirap kasi guys, kaya ganito na lang muna yung ulam natin. Pauwi na kasi. So bukas pala ng hapon, siguro mga gabi na, mga around 6 or 7, nasa Calgary, Alberta na tayo sa yard namin. Kain tayo guys. Luya naman yung nakain ko. So guys, bangos. Paksiw na bangos. Alam nyo guys, ang buhay driver kasi, ang ulam ay paulit-ulit lang. Kagaya nitong paksiw ko. Ito, paksiw na bangos. Dalawang araw ko na yan kinakain. Tapos itong sinigang ko, Oh no!
Nakain ko to kahapon. Ulam ko to kahapon ng tanghali. Kasi guys, 2 beses lang ako kumakain sa isang araw. Sa umaga kasi nagkakape lang ako at saka tinapay. May baon akong kape dyan. Meron din akong heater. Kaya hindi na ako nakabili ng kape dun sa sa gasolinahan. Kasi nga dahil dun sa social distancing, tapos hindi natin alam kung yung mga tao na pumapasok dun walang oh no. Napasok lang ako dun minsan pag nagpagasolina ako, gaya kanina. Pagtapos ko gasolina, pumasok ako dun sa loob, kinuha ko yung yung resibo. Kasi kailangan yung resibo. Ina-attach ko kasi yun sa sa envelope. Sarap ng sarap ng ribs. Kain na rin kayo guys. Huwag kayo lagi magpagutom. Bagay, home quarantine, nakakagutom talaga yung nasa loob ka lang ng bahay, nakakagutom yun. Wala kang ginagawa kundi nakahilata lang. Minsan kasi guys, pag kumakain ako, lalo na pag gutom ako, yung naghahabol ako ng oras. Minsan kasi hindi ako nakain. Kahit gutom ako, titiisin ko minsan. Kasi lalo na minsan lagi ako naabutan ng gutom sa lalo na yung tanghali. Lagi ako naabutan sa gitna ng syudad. So kailangan kong makalabas ng syudad bago ako kakain, kasi hindi ka naman pwede huminto dun sa loob ng city at saka walang parking. Kaya minsan pero parang nasasanay na rin ako kasi gutom lang yan. Pag hinto, banat kain, kaya pabilisan minsan pag kumain ako. Ayan guys, tapos na tayo kumain. Papahinga muna tayo ng 5 minutes or 10 minutes siguro. So after nyan, magdadrive na tayo para naman na maaga tayo makapahinga mamaya. So para bukas maaga na naman tayo uli magigising, at saka para maaga tayo makaalis. So kanina medyo maaga ako nagising kanina kasi nga naligo ako kaninang umaga. Alas 4:30 nagising na ako. Kaya umalis ako doon sa tinulugan natin kagabi. Mga mga 5:15 yata yon. Kaya ganun. So guys, siya nga pala, sa lahat ng mga driver dyan sa Pilipinas, kung gusto nyo magtanong about sa driving dito sa Canada at saka sa US, mag-message lang po kayo sa baba. At gagawin ko ng paraan na mare-replyan ko kayo at saka masasagot ko yung mga tanong nyo sa akin. And guys, umpisa na tayo. Magdadrive na naman ulit tayo. Kasi nakapahinga na tayo. So mag-start na tayo ng drive para maaga tayo makarating dun sa tutulugan na naman natin mamaya. So lalapit tayo doon sa border ng North Portal Saskatchewan. So para dadaan muna tayo doon ng duty free. At saka sakaling may mabili tayo doon sa duty free. Tayo sa Alberta. Kakapasok lang natin sa border ng Alberta kasi kagagaling lang natin ng Saskatchewan. So ito, ipapakita ko sa inyo yung area dito at saka yung terminal ng train nandyan sa gilid. So ipapakita ko sa inyo yung view dito kung para makita din ninyo yung view ng Alberta at saka yung border ng Saskatchewan. So ito mga pips, ipapakita ko sa inyo, okay? Ganito ito. Okay. Siguro mga yung layo niya, abot pa siya ng 10 kilometer. So itong release ng tren na ito ay
mahaba po ito. So, siguro mga 3 kilometer yung haba niya. Tingnan nyo. Doon sa kabilang lane, meron na po dito na galing po yan ng Edmonton or Calgary, yung train na yun. Matakbo na yun. Kanina po yung haba ng tinakbo niya. Ito sa pinagdadaluan ko. Walang babay-babay. Ito yung sa kabilang side. Ayan. Okay. Ayan, ikotin muna natin yung mga gulong natin kung ano, isipit natin kung flat or hindi. Ikotin natin. Ayan, okay siya. Ibig sabihin, hindi siya flat. Okay. Puno ng hangin. Ayan. Okay siya, okay. Walang flat. Ayan. Wala naman sound. Okay naman yung mga light. Tapos dito naman ulit sa kabila. Ayan, okay na siya. So, walang kawan. Maganda yung mga gulong natin kasi bago pa. Kaya nito. Okay yung mga gulong natin. So, pagkatapos nito, aalis na tayo para makarating tayo ng Calgary na maaga. Okay. Ayan. Okay guys.